Kung karon mga kasiaw, hanap ko dire nila. Kay halos kada adlaw mo dire kay ang secure miners mga nahulog naman ni sila og ako ang mga anak ako may kinamagulangan nila so ako may amahan nila. Ang amahan secure miners probinsyanong siya. Dihari may galuto kong paniuto. Okay. Katuguban hata og si Mr. Malditong Squared. Tuha to gama silang comedy sketch para unya ba kailangan kuno niya itiping unya kami luto me. Oh, dili ako kung duwa ga-vlog ra ko. Ito si Bubong. Kamong mga supporters na ko. Nakailagi po mo ani kay kani sila mo may na trending silang duwagin sa ilang grupo sa ilang upload kay grabe kini silang duwa mangdala sa ilang role. Sa tanan diri sa tibok isla sa Siquijor, vlogger naman dupog ko gumikan nilang Bubong ug Imoymoy silang grupo nga secure miners. Ang pinaka inilang grupo diri sa isla. Karon nationwide man gini ning magaway tita. Gumikan nila nahimo kong vlogger. Unang nahimembro na po ko sa kuan bali tibok kalibutan nga usap ko ka vlogger nga sama po nila pero small youtuber ako sila kuan magkain sila sa among channel. So kami po sa among pagalingon. Oh na small YouTuber gihapon po may kay wa pa man pa maingon og para ng pera silang itilyo ni Dan kana sila barang mo ingon ato di na small YouTuber sila kay tag 100k naman. 100k naman hapit 100k na si Squid Roy si nakadawat na gani si kuan silver button. Ako dagan na kay kubok. Si Moy ang nga mong giproblemahan kani siya na nasa gigamang channel pero naa pa gigihapon gagamag laing channel nga Boy Bungol Official diha siya natingala kay mamang naman siya na may gagama niya ang YouTube channel nga wa pa man siya i-upload sa iya ang kaugalingon gyud pero naa siya kuan pero wa pa upload ba unang we have a plan man naapod ni sila plano pa kay usap ilang plano sila rin ay baluan pero mas kuyaw ning ilang plano kay i-secret sa naman nato na kay kaning plano anay nahibalok ko pero may itong secret kay aron kamo na mo kuan magpakisayon po abangan naman yung channel ni kuan ni Moymoy abangers lang kay lahi niya mo sila ka karaw na nga nahuman na og prito jo uban hato inom bugata si Bubong kaya mo mangong ilim non gudre wala mi ani makahubog gatas kape ko murag ina mo kay gibawal ron sa white nga mo inom mo makahubog mo gatas pang kondisyon tanaw ng mga lawas nga boy tanduay pa me panganiwang me alagang milkmaid murang gatas naman yung mga dili ba so kuan ba gina niya sa interior ba na sudlan natural man ginang masudlan man ginang kuan pukog ka ng tubig okay ra dito wala tala ko na lang ito okay ra dito sa ha sigurado na hey yo mga pops noon biglang no na mas na yo no baga takasago nagdudong ranji gas may kuan nas papi boards amo na wasing kay kusuking ulan mga god dala pa lang solar niya dito na ang pala to ano kana mo ko ano na ala di ba kana da kung alay nung tuon no right pangutan na palagi alay na ato lang mo lagi para mo karon mga kasi itong kuan lagi itong bulog-bulog kilo kaning grupo sa secure miners kani team reader na sila kasagaran ng ilang mga motor gyud mga reader gini ilaha lara reader bit man nakuha kadaghanan reader gyud bit man nakuha sir bugir sa kago kinay man nakuha kuan mo tawag sa mo kani magupong maga kita magahagaw pusa dagan na ginakapalunga kuan gano dati kung tagin ka gani na hato kani manggung maga-vlog ta kung naa kay pangandoy sa imong kinabuhi gama ra gyud video dahil si upload may di mo tambang ano gina kay Ariane Idong Ranje bago bet sa vlog man na hinungdan
Bisa po ko rin kakuha si Dulong Ranji aning yantas niya. Nang murag, di po kumutog sa do exam na. Kikitaya kami sa tunga. Kikisa. Game siya nagtaya. Lima. Taya to sa mo. Ayun palabi eh. Tigan ni Moy. Tigan ni Moy. Moy. Ha? Tigan na kita taya sa mo. Taguan? Kaila pumuha ng kalingkod. Dili na si Papi Birds sa kuan, busadong buseng. Si Bubong binang kalingkod. Si Papi Birds wala pa man yung turno mo nang si Bubong sa lingkod. Oy! Pasunod ni Delio. May Delio. Bye. Sunod niya. Master Chief para. Mo ang langgang Master Chief. Ay. Si SB Mayong. Nayang putahe karon. Practice tagluto og kuan. Kanang tukog. Yung kulay ra ni yung sa. Pansit Yung. luto. Yung. Relo na. Usa pud ni sa Kana dong. Isla. kuan akong content nga waan ako si SB Mayong pre. Ga-practice mi kay daghan kaayong umaabot nga pista sa amuang probinsya sa Siquijor. Kinsa katong kinahanglan og kusinero. Nang hinahanglan og kusinero nga vlogger nga sikat Kanang si SB Mayong. Pero manginahanglan og kusinero nga dili vlogger ayaw. vlogger ko siniro ra. Pero sikat dili na. Moy gahiwa aning kuan. Yo, di ko na mo dili ako na si Steven anak. Di ko sa ka luwag mo. Sa kanarang mo ko yo. Para silaw. Sila sa patuyok ni si Kirbiners ni. Pak, ang nahito nga pagpinsan ng siyaw. Gari po dre. Apo si Dudong David dre. Kadulag email. Tuyok punta dito sa teres sa balay ni Moy Moy. Ito po silang Dudong Skirdo ato. Defense, titeng, kuya. Dukyo. Ari ta dre, pansit kaon na eh. Kain na din. Na. Kuhain ninyo kuhan pagtagad ning paghalo ng SB Mayong sa giluto niyang pansit kay sa tanang kusinero nga nakita nako lahi gini siya basta mo gamit ni siya mga utensils luwag og kutsara niyang ipares yung kuwal kamo walang luwag kanang pares na luwag kutsara Ay, kumpiyansa. kaiba na Sunod anay lana mo. Ayaw kinang din motor sa premyo. sinaw kayo no? Asa likay na nito bigo ito. Aring resitor. Dito ra Kaning sa digital pero na. kira nasa dito Kana mo ako haling surod ang kiri. Babay niya. basta magakugi dagang ika-upload Tapos yung ka-upload. kasi kawasi Ay gagawin ni Papa sa tuwa. nakita mo mo gumang vlogger ng gawasing motor ga kuano upload content ang ako raman kami rada gawin kuha duha ni Ibana na Ibana auto man at kani vlog po kong motor mo kay Motor sa ta. dili pa mami kuan o dili pa mami dili pa man kayo ni sila gidring og milyonaryo gamay-gamay pagyawd og jutay pero mga reader ning among gipangyuhan Ah, kay Ibana kani galaya ra ko kumoy may mga bag. mga limousine man, mga Montero, mga pana diha. Una ron vital. Unsa? Dahil isaw na ka. Tre kaning tubig. Kuan kapalaw no tugsa. Ano mo luwag 16. Niya. Amoy. Bisi mga kasyaw, bisi. Wala mga siya. Kao na may tipin. Ba na, wala na sunrada. Wala ko ko. Kurya sa akin siya yung luto ni SB Mayong cooking kayo. So, ako son tilawan gyud kay wala gid ko katilaw. Kanang master. Okay na. Dilaw yan.
Kanang master chef, di gina siya muluto. Mo pa na ba mo give advice? Oh. Oh. Sulti mo. A little bit message. Kulang asin. Dagat. Yeah. Ano nga de? Na? Kuha na natin. Ready for kuha na natin. Ready to serve na niya, sir. Ah. Wala lang ay kulang ani. Mga tao na lang pala on. Mga pa ko kasi mga ano. Ito itong mga kapitahe dito kung maluto. Luto na. Luto na. Ito na. Kuan sabi mga ugat siya. Kaya kung content, galuto sila. Ga-vlog ko. Karon, di naman ako taso niya kung content. Daghang kayo salamat sa pag-uban ng video sa tanan. Nagasuporta sa akong channel. Kung sa tanan nagasuporta sa Secure Biners, daghan kay ninyo salamat. Kung sa katong wala pagka-subscribe sa akong channel, kay subscribe to video siya wa notification bell. Kung mahimo bill all para updated mo sa mga upcoming videos. Dili ba kay sa outro na ako? Siya ba? Ah, kung kaning atong panag-uban no may katapusan ng atong panagtabi o may kaumanan. Oh. Ngayon kung kaninyong tanan, daghang salamat. O please subscribe Secure Biners nga mo'y maghatag og kalingawan kanatong tanan nationwide. Ang pinakasikat nga grupo dinhi sa probinsya sa Secure Biners. Headed by Muy Moy.